Ilocano cake state of mind. Ngayon ay magluluto tayo ng pinakbet. Ang ating recipes ay talong, eggplant, ginger o luya, garlic, bawang, tomato, kamatis, squash or kalabasa, onion, sitaw, okra, at sili. At syempre, hindi mawawala ang main recipe ng pinakbet, ang ating bagoong. Gusto ko rin haluan ng hipon ang ating pinakbet, pero ito ay optional lamang. At huwag natin kalimutan ang ating pork meat. Pwedeng pork belly or pork butt. Pwede nyo rin lagyan ng bagnet na usually binibili namin sa vegan Ilocano. Habang ating pinapakuluan ang ating meat, gawin na natin ang ating bawang. Siguraduhin lamang na tanggalin ang mga balat bago ito iluto. Ngayon naman ay ating hatiin sa maliliit na piraso. Hatiin natin ang ating sibuyas or ang ating onion. Pwedeng pahaba o pwedeng maliliit na hati. Susunod ang ating kamatis or ang ating tomato. Pwedeng pahaba o maliliit na hati. Sa ngayon ay gagawin ko maliliit na hati. Ang ating luya na ating munang pipigain at hahatiin ng pahaba. Ang ating okra, natatanggalin ng ulo at ang buntot nito. Gustuhin natin na pantay-pantay ang hiwa, kaya hatiin ko ang isang mahabang okra. Susunod ang ating sitaw, tatanggalin ang bawat ulo. Ang ating sili, at syempre ang ating kalabasa o ang squash. May teknik ng paghiwa nito. Una, hatiin natin sa kalahati. Tanggalin ang mga buto gamit ang isang kutsara. May mga linya sa ating kalabasa. Susundan niyo lamang ito sa paghati. Hindi tayo mag-iingat sa ating kutsilyo. At ito na ang hiwa nito, ang maliliit na hiwa. Ngayon kumukulo na. Haluin natin para siguradong balanse ang pagkakaluto. Natin ay palabasin ang mantika ng ating pork meat. Kapag nakita niyo nang lumabas ang mantika, katulad nito,
ilagay na natin ang ating bawang o ang ating garlic. Pag ito'y golden brown na, pwede na nating haluin o ihalo ang ating kamatis, sibuyas at luya. Lutuin ito ng 1 minute o hanggang sa ang sibuyas ay maluto na. Ito na siya. At ilagay na natin ang ating mga gulay at ating isang kutsa. Ito ay isa pang pamamaraan ng pagluto ng pinakbet, kung saan pwede nyo itong lagyan ng meat o ng hipon, pero pwede nyo ring lutuin ng pure na gulay kung nanaisin nyo. Haluin lang natin. At sa aking pagluto nito, gusto ko siyang lagyan ng 1.5 cups of water. At syempre, ang ating bagoong, ilagyan ko lamang ito ng 1/4 cup ng bagoong. Pero optional kung gaano kaalat ang gusto ninyo. Pakuluin at takpan ng 3 to 5 minutes or hanggang sa ang gulay ay maluto na. Habang ito'y kumukulo, hatiin na natin ang ating hipon sa kalahati. At ito sa tingin ko ay malapit na maluto, kaya ilagay na natin ang ating hipon dahil sandali lang maluto ang hipon para hindi ito rubbery or tumigas. Malalaman mong luto na ang hipon kapag nagbago na ang kanyang kulay, tulad nito. At ready na tayong kumain ng ating pinakbet with shrimp and pork meat. Tara na at saluhan niyo ako.